237. 237. Love, ganda na lang. Kaya ganda. Ano ko din? Sige ka lang. Parang taka na nag-step out. Sige. Ako ko niya. Ano ba yun? Iaamo mo? Tapos, nagsasabi din sa inyo. Hindi kami panalo. Matibot ka dyan. Mark, simbat ako yung Mark ka. Mark, simbat ako yung kapalit kitong duwa. Well, Mark, ipasin mo sa kuya na kapalit kitong duwa. Yo, naku ko, pagkakaro, natago ko. Gagamit ka kang pinito sa ako. Nagkarando ko. Parang tungkol doon. Oh, yung ba yun ang kanapin sa iyo? Kung ba na pinay mo, ikaw yung pili ka. Hindi mo sabi ko. Pinili ka ng lubot mo. Ano Ano ka naman dito yung Napangupin ko. Pagbukutan ka rin dahil yun yung really that. Ang may kapalat pa. Eh, may gusto ko yung... Teka na. May sinoy. Yung gaon. At madami. Mark, ikaw muna sa kuya Mark ha. Sino Ako ba na, ako? ako na. Pizza daw niya ito yung Alam ba talaga sa ano? Lalo mo hinag talaga ni Kulio sa akin. Ang liko bagat. Ang liko bagat. Wala, may lakit. Ito ba ngayon? May gano. Ano, wala mo lang kapatid. May Nag-update na gusto lang eh. Garnet ito, kulay-kulay. Alam mo na itong garnet? Kulay blow, kulay blow. Alam na itong garnet. Shoe. Lagi mo na kawat. Ano mo na Ay, nasigil na to. Ikaw, wala ko na kung pwede na ibo. Kasi na nga. Wala ko naman napaditin ni. May nakalanaw? Baka mo may akin na. Ito, may akit na. Demo, agad mo upos. Maritrip man daw nagod ako. Eh, Ah, Tatuwa na rin. Anong pagpalit?
Eh, account ko. Sino yung nagpiso? Nagtatanong mo. Ano pa? Nagalan din siya. Yun, tignalag yun. Sige, click yun. Pero ano siya na yun? Ano to? Play. Kaya ano? Bilagi. Yo. Sige, ano? Wala. May pare dyan. Pero yun, tigak minaw. Wala, kay Bulinaw na, kay Bulinaw. Ay, dati mo ma. Hindi Yun, pinaok ko sa kuya. Sa tinano, ako na to kay Kuya Jun. Amoy, wow! Pinaok ko ba ito na dati mo? Nakakuliblo ka na. Ano? Nakulo no. Nabawa ka yan, tama. Sige nga, oras-oras, oras. Garo na dyan, garo na lang eh. Ora, galayo. Oo, tatamba. Marami ito ipig, adi. Tamba. Baka kung may kalabang ka baga. ko ito yang pagyahan. Oo. Sindihan mo baga. Pagyahan ko ito. Ganda. Now, Wala, ang hindi nila yung Gamit ko ano. Waka. Nandere for it. Hindi. Oh,
Yung tulong rin na tinagamit ko. Hindi walang VIP. Hindi na nagulog yung mga yun. Kung ko na kasi ni, hindi na ako maaari sa rin. Pakulot na. Pero naman yung night ko. Yung night ko. Ano Mark? Ginaba ka na Mark? Laro lang ba iyan? Kaya ganun mo nung ganun. Sabi Ikaw ka na kanitor? ano, Ano yun eh? Stigmatic. matik. Diyan mo nagagan. Stigmatic 23. Wala daw, Tart. Ikaw ka na kanin. O ni Joker Gaming niya, ano sa'yo mo? Aman. Pwede na. Tawad mo pa. Na. Ako, hindi na. Yun. Alas. Ang nakita mo karawin. Ewan ko na sa ano ko. Uy. Oo. Okay. Oo. Yung pag-display na siya, ay malaki na ako. Sunod ako. Ito ko ay naman. Oo. Ilan dyan mo pa. Hindi yan. Ano ba tawag?
Ako lang, siguro, ikaw. Masin mo din sa messenger. Awat ko kaya sa Tingnan, 25 na naman. Pero bakit sa akin? Ano naman ako, Mark? Wala pa naman eh. Dapat ako yung Mark. Dami ka kakulangan. Oo, alam mo na yung sarili. Hindi ko kasalanan na narating. O si Pets ko mga ikaw na lang ako nila sa putol. Hindi ka na ako nagagana na. Ayun naman, ganun mo lang, ayun mo lang. Sirang kopya daw. long, tapos long. Hindi. Ano ko ba? Sakto ba? Oras na ito suot, di na magiging. Legal. Gam, nagkaroon na niya ka, no? Gam, ah. Na, may gawat na nasulit sa ulit. Sure na. Ganun kami. Gayet ka. Gayet ki. Yan din. Kasi ko na naman. Kaya mo, sisisi ako, ikaw. Lolo kang paano? Nagkulang. Huwag mo para sa Lolo kang kanta nga. Na ibig mo yan yung pag-ingari. Si Scar at Ayan. Ayaw, si Scar. Hindi doon kinasigitan. Hindi mo naganda. Uy! Ayun na na. O yan, sorry. Oh my God. Paano sa'yo mo? Kami nag-aaral, hindi man. Kira ko lao, kayo. Pag maliit ay naalala ko ko. Ano ba doon? Ako na, pinakakungan. Unang dali. Big-take. Zero. Lagyan ka rin, zero. Tayo. Nakasakay sa jeep. Ano ba ang magkaroon mo niyo? Ano yan? Uy, ba't marit rin yun sa RJB ng Doko? Ano yan? Ay,
Mark, tayo paghanapin ito ha. Wala. Ba't na-retrieve din eh? Ay, hindi siya ikinadidil. Ayaw niya ni kay Gilly, May. Ayaw, may ko, yung 23. Ito ba yung first one? Marami. Pag-retrieve ba yung RGB nandun ko ha? Mati. Ma. Magkakamatayin tayo dito. Girik. Ito naman, di ba? Mali. 15, din siya 15. Pag-retrieve ba niya? RGB nandun X. Pag-retrieve ba ng gas? Yan na lang. Diba agad ito? Kaya mong pagkukuha ng duwa. Bata, sunod din remaining account. What? May nakaliling duwa, sarang violet sarang ano. Hindi, yun yung siya mo man. Uy, 25 na naman. Pili naman. Sa Robin, tayo. Ay, salamat. Hindi ka na kung ikaw na. Kana, inom mo na. Ikaw na. Naluloko ko yun. Paano nagsisiluloko ko yun? Ako daw, pwede ko yung mag-give mo. 10, 15 to the 5. 10, 15 to the 5. Alam mo, ito naman yung pinag-aasura ko na yun. Ayun, hindi may makitindi. Kalbo. Avatar. Maabat na lang kayo. Bakit lagi mo sa akin magsinisip? Boshi, uy! Boshi! Wait lang. Ikaw na. Hindi ka pa. Boshi, wait lang. Dapat na ako masunata. Na. Ay, diba? What? Now. Maraming pinagaring. Ay, bakla! Ay! Difference na lang. Sinakas ko na yung unit ito pa. Pinaganda. Pinaganda ng untol. Oh, shit. Say, oh, shit. Ito ako rin naman. Oh, hindi ka na ulit. Pero bakit lagi sa akin pinag-ulit?
My friend. Oh, shit. What the? Di ba ulit yung yan? Demonyong hayop. Basta check, that's right. And pag na-check ko eh, pag na-check, that's right. Right.
sige. Mark, yan, dito ko iba na Mark. Ayos ito na. Oh, shit. Taho. Uy! Pitising ko na lang. Oh, shit. Mas drop. Aduan, namaminiman. Net mulu ka rin gusto ko. Di ba ako mag-video ko? Sige na. Ba't mo na magkukulang? Ha? Minsan, di ko ito. Ay. Siguro ka naman. Ay, Ayan, ako ito sa na. wala Kulinaw. akong sa'yo kayo. Kulinaw, ito na. Wala na to. Dito na lang mga ako. Hindi na mo baga ko. Sigo ako. Bilang pinalakat ko nga, Ulis. Hindi ka, Carlo, pinakiyat ko nga niya, Ulis. Oo. Oo. Diba, yan. Adik ka lang. Adik.
Wala yun. Iba na pala, no? Ikaw ka ito ng gusto. Kaya ako sa Uy! Uy! Shit. Ito. Pera, FC. magsisimpo na naman. Grabe naman, ha? Na naka-block. Block kaya ito, gusto na ito. Mga COVID na rin mag-86 nito. Ano na sila sa tubig? Hindi ito. Eh. May ayaw, may gusto. Ah. Ito na ulit ang flavor sa atin. Dita pa? Ha? Dita. Kiti na lang mga kumain. Lumukot ka na. Okay. Ito na Ito ulit. pa man. Ito na ulit. Wala kang pag ito. Pag wala, makain ito. Maybe. Oh, shit. Ah. Oh, shit. Wait, shit. Ano ya? Dugo. Ito na yung video. Ang video. Wala siya. Pero gusto rin. Nakali ka pala sa lab. Nakali ka. Ah? Nakali ka. Ayos mo. Oh, shit. Sarap na gano'n. Pero ano yun, yun na siya. 23. Sarap. Ulok ka, sibutog. Bigit din yan. Ano kayo? Mayo da. Ito ko yan, hindi na yun na ito nakaamay. Sibutog.
katral mo. Okay. Tama, motor. Diba? Kala mo, sabi. So, hindi pumunta. Ratog, sige, ito to. Mula. Bago mo ay ka. Oh, sige, no. Kani, kani. Uy. Hindi na ako sa ano. Ligo. Ligo. Yan, okay. Senado ako. Kani ka na to. Wala ko kang klase. Bago. Oo. Cheater. Oh, she was your. Ay. But, Ito na ikis ko. Wala to. One. Bibigay mo siya mo. Ay, no. Yun na, wala. Sigoto, gawin nila, wala na. Sumali ko na lang mo on. Dadaon pa, dahil man dyan ang tuloy. Nakawag pa siya, nasipot niya ano. Ay, Lock na. Uy, pwede na mag- pwede na mag-grab. Na-block na. lagi na. Hindi na tulad. Block na.
So, sila ka na sa itaw. Kalbo ka kaya. Tapos may gusto na nabutong mata. Tingnan. Ito, mahal kita. Kaya ako mga bagay card. Ako lang ako itong sekay, ako pag ano to. Ako pa na sa mo. Ikaw kasi ganito na pa. So, iba na ako ba? Dahil ako yung Ako na po kayo kapulinaw. Daw. Tapos, pero kayo mo doon. Daw, kailangan mo. Ipalitin mo ino. Okay na. Kailangan ko doon. Ipalitin mo ito. Ay, puta. Gawin mo kasi sa pagkanda. Bakit ko, man? Gawin ako. Binago. Ay, oh. Kasi birthday ko reward. Uy! Uy! Gawin ito ko sa account ko pa, bro. Gawin ito sa account ko hangga. Tamahin mo na akong laki. Yung mga account din doon, ano? Wala man sa Yung mga account din doon. Tama. wala man gana. Nagana, inisip. Oshi, maestro. Oshi. Kailangan makapundo na. Maestris. Oh! Bayan naman ako, may na-country star at isa. Dapo nung ganun ba di? Ano? Mag-ice cream ka, no? May balat mo yun, di? Uy, wala pang ano na, Wala ko ba kilo. ano? Uy. O, 25 na ako. Tolos kita ako nagsigay. Ito na yung account ko to. Oo. Kita ko nagsigay. 25 na ako. Kasi matig-spin. Okay, iba na ako. Uy, 25 manggiray. Uy, 30 na ako. Mark, may 30 na Mark Hindi mo ko. nagbawas, oh. Uy, barit ah! Nandiyan patang na. Mabakan na lang akong bading. Mabakan na lang akong bading. 45. Mabakan na akong bading. Open ako account ko to. Ako, may totoo ka. Kagawa ako shotgun. Gagawin taon ba ba? Kaya, yung sniper para remote on. Sniper ang bakalon mo, Mark. Dala mo kaya 25 dito eh. Ay, gigil yung bakalong ko. Oh, hindi ka 20 na kilo. Waiting pa sa bukas. 3 days. Oh, Ayan, isa pa. Kunin karambe. 7 days. Sige. Then, ako bakal ka na Sige. din. Dapat supermaning. Kung nag-permanent ka tao. Permanent. Ayun, nag-permanent. Sinipir ko ta. 25 para 35 sa period. Ako kumali ka mo na yan, GP, yan, Dio. Dio. Ako, hindi wala. Shoot ulit tayo, ano din na. Wala akong kipirmanent. Kamili. Wala mo Wala akong mako. kipirmanent. Lumakalungkot at sniper din. Ano pa baka? Ligis na. May buwan na. Ano David? Ano? Dito. Kahit nila, walang kipiso. Walang kipiso.
Ayoko na yun eh. Sapat mo na wala sa ako. Computer account. May layers pa na. Okay, Laro. yung mag-ibig. Dapat ano. Kaya mo. Paano mo mangyayari? Kung nagtingit dito sa tapos mo. Share. Kaya, tingnan lang mo. May nakit, may nakit. Ano ba na may 35 tolos, ay may 30 tolos akong ano. Please mo na ka. Hindi mo nakakapit eh. Hindi mo kaya. Treinta. 35. Arot. Harap mo sila, nagpapakit ka. 40. Ayan na, medyo puli. So, Ito, may mga kais ito. Hindi ka talaga sa kanila. Yan na. Ala. Bay na pala eh. Boy na kumagula. Isa lang ako. Ayaw lang spin day. Ayaw. Oro, laway. Kamusta ka na? Ayaw mo oro ka ng step yun. Hindi pa lang. Kurang ikoy, labay. Hindi, ikoy laba. Pera na sa wow, ano sa naisip? Para makalat kita. Ah, Mixing Dragon. hindi ko pa rin kaparalo. Kamusta ka na? Yo. Okay na ka. Ah, dali na alam na kung duwa Mixing Dragon. Hindi ko yung pinipay sa mga maura. Pirang piraso. Ito na si Jay. Isip lang. Pirang piraso. Diba? Kumusta? Ba't mo ba? Yan siya. Ano, Next class na. Pero susi ko na. Sige, yan sin.
Ay mo. Yan. Teka na wala. Okay po. Skipper kasi na skipper na yun eh. Harap lang. Yan ang gamit ko, skipper. Nakapakyo. Mark, baka to dati training ano? Dati training lang? Skipper ba? Gawa na lang. Lahat na yun ang Pero magawa. ako, tulsay. Tulsay na, ma. Huwag ka nang mawaray. Daday, daday, bahay, ay, Harap na yun. Jangan lagi. Kaya ako, labak So, kaya, bibigyan ko ba? ako. Kaya nagadan ako. Hindi ko sa magagadawan. Hindi ko. Kasi nagiging-kutsilyo. Pwede, kami na muna na yun. Yan ang ayos ba? Ay, nalaigatan ako. Ay, ko na experience na pala. Ipatan. Buto kaya ako pariya. Sige ako na matapos kasi sina. Yung limaw, nagranaw. Ito na, anak. Bigla na sa likod. Nagbutog. Ito ko lang. Bigyan mo siya ng bisik na anong Shindaro, gani kamo, khana mo, khani kamo. So, kailangan ka. Ingin pala. Kung ka nagdudubot sa akin. Kung ka paano nagdudubot sa akin. Uy, bako na ko dyan, Logi. Mura ka na dyan. Ako kuwi ka pa. Parang may nagsasabi. Sino hindi punta? Kung kay Kalugi, naglagat ako pa yun. One day, lugi. Ano ba? Duming ang Wait. Tama na ba? May part 2 na naman ako. Di ba yung PJ? Ito kaya pinaka-ray na isa. Baka managustahan ko siya. What the fuck? Tama lang, tama to. Tama na. Ay, Oo, ano? Yeah. Huwag mo naman ako malubo. Meron ka akong PJ na. Huwag mo naman ako malubo. Ayun, ayun. Tagan mo kasi wag din Tama. Dadating kita sa ating bahay. Alam na. Hindi na. Alam na ako kayo. Then ako lang ako. Paano di ako dito? Nakali mo na. Sige na. Ano Mark? Karas Mark? Yo.
Abang tulos o. Jump. Silas. Silas na, ni Buisi. Udah. May dragon na ba? Silas o. Lamar, init ko naman o. Silas. Ten an. Utang, duble. Ten an. Silas na ha, Buisi. Silas ang badil ko nga, bili nga o. Tumang kating badil, tumalagi ko. Buisi. Ah. Jack Knight. Ano naman sa output yung naka-8? Pakarin mo din yung sa output. Duman mo. Malab simula. Malab mo na sa output. Silas talagang badil na, ini Buisi. Alam mo, Rom. Take, dalawa kita. Apin mo, Mark, di mo to. Kapit na kamar, kapit man ni butong no si CJ. Anong password of to? 145. Ano? Ano? 154. Ako dyan mo nga ang tanong ka. Ari, ano? Uyan na ako dyan sa banyo. Yan. Medyo, Oo. medyo na bubo. Video na mo wala. Score. Suba na to. Ulis na pagbagsa. Kita duwa na pala. Natagawa na. Na, duwa. Nauto si Mark. Abang na auto. Nice, Mark. Mark, tukal. Nakatawa na, Mark. Ano yan, ano mo say? Gawin mo. Uy, sarap-sarap sana. Puta ka, ano, duwa-duwa. Gusto mo dahil si Jen Margaret na yung CJ. Ha? Gusto dahil si Jen Margaret. Ano, lipat na pa. Ano ka? Sa'yo kang ito. Kaya lumipat. Kasi dyan lumipat. Puta ka, lo. Puta ka, ano, duwa-duwa. Pwede May mo sarap to. duwa sa puro, may sarap sa inyo ka. Hindi, buto Ano mo na? malipat Ano ka na. daw dyan? Ano? Dali. Ano na? Ano na? Ano mo na? Dalian mo pa ang. Dati ko naman. At ay nidog bitaw. Gago. Bitaw. Nakapunta po ako kahit na bulinaw na ini. Golden Head. Mixing Dragon. Oh, 15 Dragon. Tapos password 154. Sarap sa nga, eh. Parang pa na duwa, ano, duwa. Tignan mo dyan sa room. Ganda na dapat ito. Yun. Gago. Romano. Sige. Gago na yun. Ah? Ano kang masagsit? Diretso ulit. Patayaw na si Motor North. Silipihing Star. Yo! Inoto na si Motor North. Matibay-tibay yan. Anday. Muli doon nakilas ang gamit ng kapatid ha. Uy, ayop na on. Uy, wala itong buwan. Ulo yun, ang badil. Bigyan naman kayo bang koto o. May pakoto ba akong tato?
Sayaw sa taas. Di kaya nito magbuba. Di mo kaya magbuba, si Jay. Yung kayo sa taas. Yun, sa taas. Maraba na. Yeah. Maraba, sige. Tamila, kurning kutira. Digay kang, Ikaw, siguri daw. digay kang kaya. Gusto ka dyan ka nga dito. Isa po daw. Ay, kamuwa ka. Na kaya nga, di nagpaparaba kaya. Maparaba ka mo kung narinarano, no? Okay, daddy mo butog. Okay, daddy butog. Never. Uling. Uy, nakaabang ng bungaw na yun. Gusto sa akin ba? Gusto ka sa akin ba? Marga, masigaw. Marga, wala. Kumotor ko. Follow me. Kan nakusit ka nang dito. Ay ka na buli. Palit ka pa. Balik parehas tayo ng shirt ng gamit ko eh. Lang pag-araw. Come on. Siyayok! Habang sa taas. Uy! Walang taas yung babay. Yung the third. Yo! Libo na! Mas Libo click. na, right? Mas click nga ito abong. Click ito. Pag nilakaw ka nakasay. Mas click ito. Kita pa tabugi. Ano ito click. Mas click ka man. Para masaya tayong lahat. Oh shit. Uy, barot na. Oh. Barot na o Mark. Bilang ka dyan Mark. Sabi na. Pinag-aabot sa saro, may nagbakas eh. Oo, ano ka ito? Ay, dito ka. Dekang pamilya. Hindi ka tarap eh. Durgo na. Ayaw bulagta. Ayaw bulagta na ito. Siguro Mark. Bilang ka. Sabi na. Ako sa bala. Great. Hindi mo na nakumpa. Mark, tayo pagalan Mark. Ibig na ang bilaw kita nga. Uy, may nagpapalik na tulog ako. Ay, oo. Kaya nga, sana pagalan tulog ang bulinaw na ini. Ito na dubala. Nasalo sa bala. Pwede. Ganun ko ito. Work mo ito. Diba? Tayo na tukso. Yo! Abo ko daw. Tayo mo na oh. Ano? Tayo mo na. May silpero. Tayo mo na. Tayo mo na po. Kasi yung utang na ino tanaw kang ano. Ako na ko eh. Ano po? Utang na ino tanaw kang ni motor nor. Ay, siya Utang ako to utang pinuro. Wait. Okay! Ano Mark? Impossible. Is na lang si CJ. Aha! Possible to happen. Puro mo gano'n. Siyayok. Parawas ako. Ano? Ano? Ayun, na ano, nakuboy pati buli. Shit ang buli na asa. Wala na pinapayan ako. Okay, my true. Yan mo gano'n. Kaya na Mark, tamaabot na lamang kita o. Barati, tapos ako na nga. Ayun, sabi na, kung tayong halik na nga iyo. Abot na lamang o. O ano, pabot ka pa na. Abot na lamang Mark. Wala, nag-chat ni Turn. Ay, dito. Yes na yan. Puta. Hindi ko naman na-ego. Yun, ay po. Parehas, Parehas. Parehas.
Kalma mo na ibunay. Kalma mo. Ayaw, ay, tanay ko ako. Harap man ka. Pagkaan. Black Widow, Black Widow. Anak ka kayo na Japel, Japel. Rat-rata. Hindi mo na ako magayon na rat-rat. Alam mo, may sniper para naman ko to. Pumunta na araw dito sa Stepper. Yun. Sige, maingay ako. Ikisa na. Mel. Ano? May skin. Ganun yung mga taong ini. Ready now. Hindi ka pa nga sa loob. Ayun, harap mo. Papalida. May crystal pa rin yung nakalit. At hindi ako sa nawad. Ano yun? Ito short na. Sa short na pupunta. Sa loob. Magaling ka dyan to. Halabang pupunta doon. Halibot. Kakaya nga rin pala yun. Ang balit kong ini. Mari kayo mag-chat ka. Hindi mo kung ano speaker. Alam daw maliwat. Marap daw kung ano. Mag-pindel din ako lang ang speaker. Wala. Usip na hayo. Yun ay nabubuha din si Paul lang. Ganyan ang ganang. Uy, kita. Maglong kaya mahal. Oo. Ako lang kaya. Ako lang yung nag-lapit pa. Larat na ba? Kami. Ayun pa. Oo, yayak na bulinaw na yun. Umalik ka dyan. Ano yung, ano, ako lang ang pupunta. Ano pala, sa dito tayo. Ano pala pala ako. Sa dito. Bawasan ta. Ini, basta ini bilog yung pupunta. Yun yung pinakapuro. Bawasan ko yun eh. Yun na yun. Yun, agad pa. Yun. Pinsi. Bulbab. Nagbuang ngiti. Ngayon na niya. Ano sa pupunta? No, may Uy! Ano ito? Bato, yung sniper nga. Sige. Click. Sniper ka, ating siya na mag-sniper ako. Click ko na yun eh. Wala akong pakita. Sniper ang kitang duwa. Ako. Nagimito lang ito. Nagimito nga, kasi yung parang pag-ibian na. Nagimito lang ito. Sa kaya nga, nag-sniper ka mo ha. Tugso, tayo na ako. Kaya nakasukot ang bala mo. Nagbago mo. Yan, wala. Kung ko kayo din eh. Buko ang kayo. Uy, bawal iskot nga. Gabuso. Bawal ba yung smoke? Nag-smoke ka nga yung... Buko ka kayo nga. Dahil mo, natamaling mo man sa smoke. Buko ka lang laro. Daw, nata makatanong kang bobo. Nata, nagalan ka. Ay, pag-log. Hindi naman nila daw tugso kaya tugso ano daw yung full shot. Meron shot pa. Mutuwa ka dyan. Ayoko, tangina. Kung sabog! Sabi nga, yung bawal smoke. May smoke ko na nga, block ko nga. Ito yung bawal. Kadang si, ano, si Butog na yun, si Uwe naman siyang si Blow. Bigyan na mo rin. Wala ng bala si Buli! Bigyan ka lang. Tres na ng bala! Bang, bang. Ako nga, nag-
Nasa din kaya nga. Baka ako ka nagsabi ako ka Putang ina na nabangam. Facebook kung kaya nga si Buto. Nakadribaw man yun. Kaya nga na nabangam kaya. Nang mo kaya nga. Ay, nabangam kaya. Yung minito. Anong kumad? Kung sa sila nga. Naka-ano ka nga. Ito nga rin nga ito mag-smoke. Pangat ka buli. Nagsusulo kayang clip. Nardo, Dalisay, Imporiwa, bang, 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 bang. Ilapin mo ayos ka. O naka-sniper tag stay magluwas tag sa Naka-sniper siya? ay magluwas naka-sniper. Ay magluwas manatid ka magluwas dyan. Yung katatata ko din. Ako kaya nga si AJ, nag-is mo. Wala mo na akong, hindi, mga nag-smoke. Kaya gis mo. Maski madiklo ko na, ikaw manggiray. Ayaw, si smoke ko, pababa naman sa may water. Hindi ka lang mag-smoke na pag in-smoke. Ikaw kung ayaw. Hindi po lang yan sa angap ko. Uy, putang ina kayo. Ayun, Mark! Ay, hindi. Tulong dapat ang ublong na. Tulong dapat ang. Parawat ng ublong. Wala na. Dito na bawas, ha? Parawat ng ublong. Binarawas-bawasan ko na. What is that? Popcorn. May nag-smoke na naman. Ay, baka ako, dumakutin ako. Sa kaya smoke na nga. Saka yung Kinilig ka na, yun. yung pata ko sa smoke. Sige na. Uy, shit. Nag-smoke kayo. Sige ko yan kayo. Ilagad ako yung pang-smoke mo. Puro, wala na nga ng bumbaho. Puro. Sarap pag Maraming na ko. Oo. Uning, alam mo, Uling ublong na nga. uning ublong na yun. Pagkalang ko yun eh. Kuya ng smoke ko, itapo ko. Kuya ng smoke ko. Diyan ka, itapo ka. Kulay green ang smoke ko ha. Kulay green. Ublong noon. Yung dungman sa ng mga mo. Ha, may game. Ay, una, umupoy ka, kumay. Kaya kung matigilin yung... Huwag may nag-smoke na tao. Pero, Ang laki mo logo. ang laki. Saka yung nga, mali yun, ang bali kong gusto. Check. Pag-usap kaya nga. Hindi kayo araw. Di ba nga simple. Wala, pa hindi nga, hindi. Saka yung
pinag-iro, biglang click. Ano? Ano? Mahilig ka pag nahayos ka? Left here. Wala doon. Kapag si Butog. Uy, patan! Sinaganto. Oo! Mga kasibulinaw. Kapag si Butog. Huwag ka na magtapo. Sage, kung naka-sniper, take kita maluwas. Hindi mo ako maglawa tanong eh. Hindi lang kita. Ang mismo ka doon ano. Nalimutan ako ang sniper ni Motor, no? Nakisniper! Oo, wala, isang sniper pa kaya? Nakisniper! Ikaw, sniper pala ka sniper. Makina, tamay, isa ng lataka. Baka. Man, utang na inutan ako. Yeah. Uy, kinagawa yung bigas naman. Duwang pistol. Basta ba yung Yung ibang ano. Nakahayop ka. Kasi nasa Iinutan mo pa ako ah. Pati ka. boom, tutulungan ka. Hindi mo luwas. Ah! Hindi mo luwas. Sige na, makasindaman na plan. Patuloy na. Hayop ka, matay ka malos ah. Wala yun. Malos ka pa ah. Next door. Mark, dali Mark, dapat ako mainot. Nag-smoke na naman na yung Ay, baka ako nag-smoke ka. Ngayon, smoke ko. Nengelis mo kanya ni. ikaw nag-smoke? Tama, nag-smoke ka. Sulat smoke. Yo, itapo ko pasanang smoke ko digdi. Uya no, uya pasanang smoke ko. Mark, na mag-smoke Mark. Smoke ko ah. Wala, live nga. Nag-ayot din smoke ko. Ayot talaga si Tutong. Oo. Ano? Ako. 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 Tinga, nengelis mo kon. Baka wala ako. Bukong bubok. May mag-smoke pa tam. Ayun, smoke ko. Mark ka dyan, Mark. Nice, Mark. Nice man. Igba ka na pala. Babangat. Rawa parawas lang. Puta ka nagsigangan. Latest. Pistol! Dahil sa baba! Sa gilid! Sa gilid yan! Ito na! Nice! Nakaiigang pa ako doon. Pinaupan. Siyempre, ganun ako kalakas. Putang, naismukha na naman digis ako. Maliklumot ako. Marinig ni Jay! Bubog talaga, Mike.
laman ko yan. Slide ko yun. Diba? Sniper lang po. Buko kaya nga. Yuri, nawawa. Saka sa na-sniper roll. Saka. Ano yung gusto ko kung siya yung ito. Turn mo ka. Di kaya na, nagbuwag ako si CJ. Ayun na, barawas na, barawas na. Uy, ayaw ko na Di kaya gawa ka. Iko. Baka. Tangay na, hindi ko na igo. May ano kaya si CJ? May motor no pala doon na nakawang ito to kung si CJ na titupan ko. Nagurante, ay nagurante. Hindi mo na dangog. What the fuck ba? Iya ka naman. Baka na kasi. Utang inang ito ah. Peter. Nice. Utang bulinaw na yun eh. Alaw so ako. Ang hindi ka bubuli kay Flo. Kapangit ka. Yung nauulit kayo si Kuto. Ako ba ang sibulinaw? Oo. Ayaw ismo ka na yung lahat. Pangagod. Ayo. Gusto ba ito? Ano ba? Ay! Ito no kayang buhay. Nice one. Napapcorn na! Kasi may yun, no? Napapcorn na kayo. Ito no kaya din. Kung ano ito, bawat kito, hindi ko sana. Oh, tangina mo. Puta. Wala ko na makatutulog. Buwangan. Let's go, turn. Atras. Dala, turn. Dala. Hindi mo na magkagusto. Ka! Magpupuan na sa mga. Kuya Gagso, ilig sa babi. Ayoko na nagpala. Ayoko! Ayoko na. Nag-iwan ko lang ay first ko ta. Saan? Alam na daw saan. Matapulog. Nag-reload na. Nag-reload kaya. Nag-reload dry. Una mong diba, reload. Anong na? Pa-20 na ako. Tama ko na. Anong na? Ano? Abang ka mo, di ba? Putang gantikis mga puno talaga. Ay. Minutes pala. Ako pinaka. Tama na kayo. Dyan. Dapat iligpit mo. Hindi puro tumayo.
Mariana? Tayo mag-aamoy, aalis tayo. Uli na kayo ng uli na mo, tao. Alam mo nga yung big deal. Tanda ko na kawan ko na wala. Ayun. Uli ba ito? Matopski. Ang bullshit na nga. Tingnan mo muna kayo dalawa. Bawat as steak. Yamete ko na sa... Ay! Bulok pitik ako. Yamete ko na nawasiwasa. Sukin ako. Bawat ko ay tayo kinuha. Saan ang buko ka? Hairshot. Yan o. Hairshot. Sino pa? Ikaw pa. Hairshot. Ano yun? Hairshot. Hindi na na yun. Eh? Eh? Bulok ko yun. Hairshot. Hi! Naman din dyan mo. Yan ako sa likod mo, si Bulinaw. Wow, shit. Oh, shit. Oh, tabot. Hindi. Sa likod mo. Ano, sutukan mo? Hairshot. Hi! Wow. Now, likod. Sila ba? Hairshot. Hairshot. Hi! Hairshot. Oh! Hairshot. Wow. Ang galing. Hairshot. Hairshot. Yung sinuntok. Ay, sa sinuntok. Labas mo boy. Na ako. Magalat ka sa niya, hindi mo na mabot. Hindi mo yan makabot. Tama. Tayo. Sige, magpatong sa kuya. Sige, magpatong sa kuya. Tayo magkada na. Ay, na siya. Huwag ka na magpatong ako. Sige, sige. Ay, patong ako doon. Magpatong ka. Ikaw magpatong. Ano, pumatong ka. Ano? Ano na mga katakat? Gandang kabulino, sarang bago sa mo. Wow. Shoot. Oh, ang buhay ko pa rin ta. Hain daw si Bulilenaw. Yan, andyan sa miss. Sinuntok, linuway-luway siya, no? Ikaw nga. Ayop pa. Yeah, boy. So, parawas Yeah, na. yeah, naduwa. Sa likod mo bulinaw. Sa likod din doon duwa. Yay. Ang paano na pakita? Buliw mo na, buliw, ano? Iwasan na ka muna daw. Ay ka. Yung Baga. Baga. Ano yan? Daro ko na nga na ako magtira. Ay ba? sige sa bulinaw. boy. Saka yan sili sa katambulin eh, di kayo. Sage, balik ka Sage, balik. Yun ako dumaan. Parang pinakagaw na kang is ko. Bulino ka yan. Labok sa kayo. Wow. Ang galing. Bakal mo pa ako ah. Parang taste na sa akin na naman. Kaya gusto ko
kahapon. Iyo kaya pa. Really, gusto na abot. Bisit ka ang bulinom na, niyalataw ka na ito magdaguso. Ito na po si CJ. Ay, nasa likod. Ayo. Una, matuta. Binatot ha. Yaw ka na naman dyan. Binono. Uy, di nyo notik yung bike. Sikam dyan na illegal. Bumukod ka. Bumukod ka. Ano ba? Bumukod ka lang. Kuruno pa ako ha. Puta kaya pinurukuro ako. Shoot! Ayun ka naman ito. Pero kaya na. Ikaw no. Doon dyan eh. Parehas na na I don't care anymore. Parehas na na duwa. Oh, ay, sa likod mo. Matuta ah. Shoot! Matuta. Nagpapaano din ang karakter. Diba, ito so... Ano? Baba naman o ano? Ay, gana ako na ako. Baba. Baba naman, Mark. Mark. Dabaw ang patok. Ito nakarekli ka na yun po. Kaya si Bulino na nagsabay ha. Pangayo. Ibay ng buli. Nagpapakaw doon na doon. Marabas. Oh. Daw ano dulag. Max sa... Religion ko. Kahit na Bulino na yun, which is dapat iba ng apps. Shoot! Iba yun naman. Ito? Likod mo tog, so... Ay, tuloy ka nagaganda na. Likod mo tog. Ay, iba ka ba? Triple deal! Haha, triple deal. Daw niya triple K, nananap kay ka, tapos si Bulino. Yung madagal na ng tara. Ano yun? Madamo sa papa ha? Mata. Matarago kita orawan, di ba? Ayun, nakalog ako sa kahon. Kamu gusto sa society. Alam din pa kumaganda, barawaso na nga ako 30 ha. Ay, daw Bulino na alam na parang ito naganda na ako, Miss Boy na naman. Assassin ang pangalan ko, Assassin. Janok ka, hindi na ako dapat janok. Balik na ba doon? Hello! What's the way mo? Kaya na bimbilis. Pinapil mo tayo, pinapil isu. Pero mong look ko. Ikaw. Ito pa karayo. Pinakaray mo utak ko thank you. Good. Thank you very much. You know I love chicken nuggets. Make your mama. Ganang ko ta.
Ganda na naman. Mark, ikot Mark. Oh shit, oh shit. Ano pinaka-private mo dito? Ginawa, ikadaan. Sabi ni, ano, ikot. Oh my God. Ay, Oh my shit. kapilang mo, bro. Oh my shit. Oh my shit. Oh my shit. Ikot. Ayaw ko nga. Takbo nga ako. Ayaw. Takina. Takina. Takbo nga ako. Takbo. Nag-oras may ano yan. Bench kan po ito sa umar. Hindi yan ako dyan. Pagpagtak mo, patay ka na. Yun na, wala. Sinabi. Ayun ka wala ka po. Pagpagtak mo ba na ng pala? Patay ka. So, ginagawa. Tanday pa na gana abot. Ikot. Ako na magadan sa'yo. Ngayip ka. Aray ka mo. Tignan mo. Ako na nakalito. Last game. Mana Marco, di na Marco. Ano, di na. Pero ako. Tigbang aman sa Nag-relate yung blow, di kaya. ano naman to? Arabuana. Ano Nag-relate yung blow. Strong night. Nag-relate ka nga, ano eh. Strong na po, sarap na lumo. Ako ang hirap na minginot na nag-relate. Parang tuloy na nag-abog. Strong gambubo. What is time? Oh, 9:30 na. suspended! Suspended talaga. They fell out, okay, lagman. Ako, ganun po na po. Suspended, right? Wala pa ako makakala ng takipin. Oo. Pero ako nung teloris, nangyayat pa sa Miyerkules. Kung masuspended kami nga, di ba? Wala naman sasabi ni Sir. Baka i-reject mo. Bukuha ko. Anak ko, hindi kami dahil. Orang baga. Hindi naman. Nga, set. Ano dali ka? Eh! Hanap-hanap, di ka pa mo daw.
nawara. Pinilit na guide kong Facebook. Kumento ng babae yung email. Ikaw ka sa GC. Ito daw ako, ako panayot sa'yo. Wala naman, na-delete na. Naku, ikaw ka ah. Wala naman gayon, gawat kayo na-delete. Wako man, may updated gani kami ka na ba to? May parto pa nga Ako na ni. ako to mo sa Rowe, tumantala ko gabos kasi around the Tama. Sabi ka na pero western inang yan ang mapaglan yun pag ina wala kang script like man asan pala yung part to ba't wala na yung part Wala naman, no? niremove pa niya iyan bako ba sa ano remove iya ko at ano din sa video Remove dapat na pa ako na. Wala na. Putang ayos ka. Nawara. Happy New Year. Luma kayo ka mo okay ka na yo pipipit ka kaya dalawa nakama pak Obo. Ang Ang kaya, tekan ko na ito. kami sa ba? Ito sa loob. Yan ba gusto mo yun? Yung paano, dahil mo naman parang partners never eat Sa taon oras naman lang kaya. ano ka mga nagbuhay pa ba Yung mga kadal sa dyan, wala ka ako ay pangalit lang. Ay, bago. Tamuran ko. Ay, naman sa kala. wala na kapigat na pa Pero yung ibo, gusto ba doon? Sinisig ako pala ako man. Tayo. No, nakuha na tao. Dinilit ko nga, sugulo. Dali mo na na-delete nga ni. Dinilit ako nga yung po. Ilingon mo man sa mga sinindan ko nagka-delete iyo. Weh, dahil ang ilang kaday manawala, nagre-remove lang ka sa member, ano member dyan, tapos makasave ka pa na to. Bawa mo na ang pambo. Maringata nakasave ka duman. Bawa mo na ang Mark, maringata nakasave na sa cellphone ko, Mark. ang apat na tao, tirang mula. Out na sa train. Out na sa tray. Tawag sa imong hayop ko. Ay, 100 now. Kaya sa iyo, Mark. Bye. Para rin mo kita. Kasi ano, Oh, red shot. yan o. Kaya no, ayan o. Bakit ka kamo wala? Ako na dyan, ako na dyan. Kasi nangalit ng mga. O, yan na sa likod mo. O, baliw natin matay ka ng bulaga. Kaya na mga bulaga. Dali, ikaw yun ang mga sumbeo. Bulaga. Ito ako. Anong ginagawa mo? Wala akong like, makaw kasi. Libre.
Hirap ko ka. Ang yan kita po dito, no? Okay, tayo yung sisawan. Yung 25 kilo. Fixin ano? Fixin trago. Diwa. May isa pa. Bakit ako? Ay, na-hype lang. Eh, nabigit ka nila ng team. Ang pinakantong kayo, yan o, may 20%. Paano may 37 pa ba? Meron ko naman. Sila ka? Ako. Ay, na-hype. Yan ang ito, si Kayan. Pinakamparato. Ito, malitan ko pala. Nagbalik ka lang ko. Salit pa ko na ako sa kilo. Pinakasabi, 760 na. Dapat pwede ka lang yan. Ah? Ay, mag-ilang tingin na. Ay, kinsin mo dalawang una. Kaya, apat na tao. Kaya, ang bilin, yan. Ano pati, kaibigan, no? Ano? Akong kulit. Bagay ka. Ay, natin. Sabi ako, kita mo, yan. Kaya ako nawagin mo dyan. Ano siya? Kasi ka, ay, sa court, ilo sa court. Sisinta na ang pang payment. Litra? Oo. Gusto ko ba? Ay, sa court, dahil unable ko na sa number. Ang recommend ko yung court. Yeah. Unable to join. Ano mo? Ano, 33? Ay, 32. Sa number. Ano na? Hindi nga lang sa mga yun. Ako lang. Pero pag ginalogan mo, baka naman 760 na yung pa. Uy, ayun. Ano ba? Ano ba ako?
Oo, yeah. Yeah. Ayun, ang mga nag-aaral, kung may tira mga Ano ba? ano ba kami pagkaon pa? Doon nagmura. Anytime, anywhere. Tulong mo lang pala dito. Anytime, anywhere. Anywhere. Isa ko naman ito. Yan po yung mga baksak para sa iyo. Mga tayo nga ba? Kasi ako lang kang nasarap ko sila po. Kaya makita nito. Kaya makita nito. Ikaw dyan, kaya walo sila ako. Walo. Yung mga pasa dyan, kailan mo tayo araw? Yung mga pasa, kailan mo tayo araw? Baga, yan, kumain ko ganyan, ano ko yung mga tutulong ko sa, ha? Baga ko. Kung sa nung oras matol ko, sana mo silpo niya, din eh. Tinex mo na sila, ano ko ang karano. Sabi niya, matik sa madam. Matik siya ako ako. Dapat kapot mo kayo sa cellphone. Are you sure? Pati yun. Sorry. Ano pa ba? Are you sure? Bigyan ka pa. Wow. Ano ang galing. Ako. Matas na ka daw. Matas na. Oh, no, man. No, man. Ako yan. Kaya ka kung magsaka. Ah, yan na ang Open sa dress. joke lang, nandiyan na ako. Road lovers.
Nagirani ko pa. Sige lang nila. Wow, igit mo. Shit po, na yung pinanasok ko. Yan o. Ilang po mo ito yung pixel mo? Sa may wait lang. Selfie na lang lagi ba? Selfie na lang lagi ba? Ikaw na selfie. Selfie na lang lagi ba?
Ay, ano lang ako dito. Ah, Mia. Ah, ayaw na rin siya. Buti yun niya. Oh, Mama Mia.
pero nakalap ito. Ano? Hello. 25. 24. Ako. Sige, ano? Sige. Parang pambubo. Pero nga, ibu prioritas kasi nagdala ko sila. Start. Issue. May wow, good shot. Gano. Ayan na. Store. Diba? Wala na ito. Ikatay, dumagat ko yung. Dua. Ang galing nila, Ting. Huwag mo na natin dua. Ayun ko na lang. Baba na. Pinag sa may ano. Ah, yes, sige.
ko yung mukha mo. Siguro may inuwi. Hintos yung... Hindi na kayo ng spirituality. Sige, tapos ka mundo ba? Ano ba? Ano ba sa'yo? Kaya, so mo ka kasi hindi na ano, bawa. Tapos ako tayo ano, sakit kami ah. Hindi lang po siya. Una lang. Gamit ko kulinis, gamit ba yun? Gamit ko kulinis dito. Ako. Kaya nga, tipo rin nakakita ng gusto. Sige, sa ulam sa... So, Pinasay mo doon ano siko. ay siya ba na duduk na yung May nasa taas. buko kaya nga na iba na. Siko nagtatas ako. Siko.
Netflix na nga eh. Magsiwan kami, ano, iba. Di ako bawal sumbihan ng hali. Oo man. May evidence ko. Bakit ma'am? Sa batak sa
Iyan po, sinili ba kaya naka-offer siya naka-online. Pag binaksan mo, natatawag Siya nagbuka. Honor kay. Sinili, kakikiman, nakabukas na siya, pero meron siya nakabukas na siya nagbubukas na. Deden, Ano, nakabag na. Nalagyan mo, nakabag na. Kaya ako pala kasi ako kapag mag-iero. Wala na. Ako na daw ng lahat. Yes. Makakawal ka mo, ulit pa yun. Tapos, tinilong mo rin. Hindi na kailangan nyo. Hindi na kailangan nyo.
Wala pa. Namambuhan talaga ako. Sinarugan niya niya ng support. Ay! Ito, so, di ba yung fan? Kaya nito, so, di ba yung spirit? Spirit. Kaya yung kantago, nakalabas. Kaliwan ko yung sawan. Sawan da. Sawan sa tower. Kaya pala nakalaog. Oh, dalang ko na ito. Oh. Blue.
Kaso, ano yan, sabi ko, ano, one card. Dali ko. Sa to. Ano ba? 15 days.
Ay, pungol. Kari ko sana ako. Bawagan na pa daw ang plano, ah. Sige, masak na. Kulang. Ano pa mo kayo yung ano? Oh. Ha? Nakadigdig. Ngayon pa may kanong prito. Pangkunan.